Gusto mo ba ng laptop under 6K? So, meron papakita sa inyo na under 6K na laptop. So, let's go! So, ito na yung 6K budget ng laptop mga buddy. So, kita nyo to. Ito. Yan. Sorry. Yan ang 6K na laptop na mabibili nyo sa TikTok. Nasa Yellow Basket. So, itong laptop na ito mga buddy is Core i5 6th Gen na may DDR4 at 8GB na RAM. At meron siyang 256 na SSD storage. So, makita ko sa inyo lahat mga buddy. Makita ko sa inyo mga buddy na Core i5 talaga siya. Yan. Kasi yung dito yan. Core i5 na 6th Gen. Yan. May DDR4 na 8GB RAM na. So, meron siyang 256 na SSD. Check. Yan. Ito. 256 na SSD. So, good na good siya for watching movie like this. Sa YouTube, ano. Yan. Yan. So, good na good siya for gaming like this. Like Genshin Impact. Good na siya pang gaming yan. Ginagamit ko siya pang gaming. At pwede rin siyang gamitin pang live stream like itong OBS Studio. Yan. Kita nyo ako yan. OBS Studio yan. Kita nyo? Goods na goods din siya pang editing. Like CapCut. So dito ako nag-edit mga buddy sa lahat ng ginagamit kong vlog. At naka-install na pala itong MS Office mga buddy na Words, PowerPoint, at Excel. Yan. Install na lang lifetime access na talaga siya mga buddy. So get yours na sa Yellow Basket lang yan. So let's go!